Nyara. Welcome to Carnaza. Bilog ang mundo, guys. Titigan niyo ang mundo. Welcome to Bantayan Island, Carnaza. Isla Carnaza. Diyan kami nakatira. Meron silang church dito, guys, at kahapon nag-fiesta sila. Good morning, Madlo Pips. Tips, dapat din grass for wow. Auxiliary world. Kristen! Yes! Happy birthday! Nanagit si Bimdem, freezing! Dive na yun! Unforgettable dive! Oh! Si Anne! Musik na yun. Video man eh. Dili ko ka mao mo picture ani oy. Sige, paglakaw ma tuyo, paglakaw ma. Ikaw rin model. Ayaw po siya magtanaw. Muna mo ko pala ito na naibaga. Sige, lakaw pa. Sige, tuyok. Sakto na, balik na dire. Sana all, mas-slide.
Focus ka dito. Kaya makuha ni mo Hindi ay. siya makuha. I-out na yan. Oo, pag sunset at Carnaza Island. Pag-picture mag-inyo sa pool. Apple, Annie, Christy, and Bem Bem, new lagan of the day. Kaya na po na itong pao. It's more fun in the Filipinas. Kuha na lang. On the other side of the mountain, of the island, I mean. The same island. We're at the same island. Malaki-laki din naman ang Carnaza. Yung islang malayo, Tres Marias. Ito, sa akin yung isla yan someday. Laom na kayong ocean deep. Klarong-klaro yung mga isda. Ang dami-daming isda. Sobrang yaman ng karagatan dito guys sa Carnaza. Bantayan na lang. Siyempre naman kasi nandito ito sa kaduluduluhan ng Cebu kaya walang masyadong malupet na nangyayari sa karagatan. Pero before, also dito yung mga dynamite fishing tsaka cyanide fishing. Saka yung mga gumagamit ng mga lambat na small nets. Na lambat ang tawag doon. Basta yun na yun. Yung nagnaog si ate. Ano mo nang kagnaog ko? Naram to si Scott dito. Buhay isla, islang hero. Sobrang ganda. Apol! Hi to your camera. Kriste. Inot ki kag view kung diri ka picturean te. Bimbem, si katawa na bimbem. Spasin. Nindot kay view si Bimbim, boko-boko ang effect. Ana po shoreline dito sa Picas. Imaginein mo lang kung ikaw nagsumasakay ng ikaw yung nasa bangkang yan. Asa man din yang Sibote? Ha? Nyara. Na, dapat kalayo pa na. Ayo kay di ko ka-stop. Indot sa kag-color diri ti oh. Diri pa picture sa ubos oh. Ay kay papapid-pid ma. Mo. Dapit na kay ka.
Ganitong malulupit. Pag ikaw may-ari ng bangka dito, siyempre pupunta ka ng mainland Cebu, tapos yon, bili ka ng lahat ng gusto mong bilhin, tapos ibenta mo dito. Magandang negosyo guys. Pag ikaw naman may-ari ng bangka. Ato na mo Paul, picture ko diri Paul. $7,100 islands. Paul, dali picture ko.